Ano nga ba ang dogmatic principle o dogmatikong prinsipyo? Ang dogmatikong prinsipyo, lalo na sa loob ng relihiyon, ay tumutukoy sa mga aral at paniniwalang inuuri bilang ganap na totoo at hindi dapat questionin. Sa maraming komunidad, lalo na sa Pilipinas, ang mga paniniwalang ito ay nakaugat sa relihiyosong tradisyon. Mga doktrinang kinalakihan, tinuro ng magulang at ipinaunawa bilang batayan ng moralidad at pagkakakilanlan. Sa simula, ang dogmatikong paniniwala ay nagbibigay ng kaginhawaan, direksyon at pakiramdam ng kahulugan. Para sa maraming tao, ang pagsulod sa aral ng kanilang relihiyon ay nagbibigay ng lakas at gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dahil dito, natural na ituring ang kanilang doktrina bilang sentro ng katotohanan. Halimbawa, sa Kristyanismo, ang Biblia ang nagsisilbing pinakapinagmumulan ng aral at pananampalataya. Sa ganitong pananaw, ang nakasulat dito ay tinuturing na totoo, dapat sundin at hindi dapat pagdudahan. Ngunit dito nagsisimula ang dogmatismo. Kapag ang aral ay hindi na pinahihintulutang kwestiyonin, nagkakaroon ng pagsasara ng pag-iisip. Ang mga mananampalatayang nakaangkla sa dogmatikong prinsipyo ay madalas na tinuturuan na tanggapin na lamang kaysa unawain. Ang pagdududa ay itinuturing na mali at ang pagtatanong ay minsan nakikitang banta. Dahil dito, maraming tao ang nananatiling hindi bukas sa iba pang paliwanag o kaalaman. At dito mahalagang ipasok ang katotohanan. Kahit ang Biblia, bagamat sentral at makabuluhan sa pananampalataya ng milyong-milyon, ay hindi maituturing na ganap na perpektong katotohanan mula sa pananaw ng siyensya. Hindi ito dahil kulang ang halaga nito, kundi dahil ang siyensya ay may ibang pamantayan sa pagtukoy ng katotohanan. Ang Biblia ay sinulat sa iba't ibang panahon, iba't ibang wika, at dumaan sa maraming pagsasalin at interpretasyon. Dahil dito, may mga bahagi itong symbolikal, metaporikal, at hindi literal. Kaya hindi ito maaaring ituring na scientific evidence. Ito ang nagiging malaking pagkakaiba ng dogmatikong paniniwala at siyensya. Ang dogmatikong paniniwala ay nakabatay sa otoridad at tradisyon. Ang siyensya ay nakabatay sa ebidensya, obserbasyon, at reproducibility. Kung ang dogma ay nagsasabi ng ito ang totoo dahil ito ang itinuturo sa amin, ang siyensya ay nagtatanong, paano natin nalaman? At kaya ba itong patunayan? Sa puntong ito, lumilitaw ang mas malinaw na konklusyon. Ang katotohanan ay hindi nakabase sa kung ano ang matagal nang pinaniniwalaan, kundi sa kung ano ang may matibay na ebidensya. Kahit ang isang banal na aklat ay maaaring maglaman ng karunungan, aral at gabay. Ngunit hindi ibig sabihin na ito na ang siyentipikong katotohanan tungkol sa pinagmulan ng mundo, evolusyon o estruktura ng kalikasan. Sa dulo, mahalagang tanungin natin ang ating sarili. Pinaniniwalaan ko ba ito dahil ito ay tunay na napatunayan? O pinaniniwalaan ko ito dahil ito ang dogmatikong itinuro sa akin at nakasanayan kong totoo? Hindi layunin ng sanaysay na ito na bawasan ang halaga ng relihiyon. Ang layunin nito ay ipakita na ang dogmatikong paniniwala, kahit ang nakasentro sa Biblia, ay hindi otomatikong katotohanan sa mata ng siyensya. Kung nais nating lumapit sa tunay at malalim na pag-unawa, kailangan maging bukas tayo sa pagsisiyasat, pagdududa at pagkatuto. Dahil sa pagitan ng dogma at siyensya, may malinaw na diferensya. Ang dogma ay humihiling ng pagsunod. Ang siyensya ay humihiling ng pag-unawa. At sa paghanap ng katotohanan, ang pag-unawa ang dapat manaig.